Hello everyone! Chika Minute tayo. Ayan. So, ito may chika ako. Charot. The Who. Ayan. Usapan to tungkol sa mga apam-apam natin. So, ganito yun. Uh, hindi ako magbabanggit ng pangalan but I think this is a uh, uh, awareness na rin para sa ating mga kababayan at sa mga foreigner na ah uh, naghahanap ng ano, Pinay. Although Tagalog to. So, lagyan ko na lang siguro ng subtitle para maintindihan nila. So, anyway, yun ito kasi yan. Uh, way back, uh, 2016 to 2017 siguro, nag na ako sa isang vlogger sa Visayas to, sa Bohol. Ayan, sa Bohol. So, nag ako dito. Ano sila? Mag-asawa silang foreigner tapos ah uh, vlogger sila tapos may pamangkin sila ayan so yung yung ano talaga downside dito sa kanila is lagi nilang ano nag ano nag parang ipinupush nila syempre kahit naman sino syempre kung tayo nga eh kung may mga kilala tayo erereto natin sila sa mga foreigner di ba so yung vlog kasi nila is parang tumutulong sila sa ibang tao So may mga foreigner din na nagpapakilala tapos tumutulong sa kanila pa, you know, papaabot ng tulong uh, para sa mga tao doon sa area nila. So ayun na nga, one time itong si Pamangkin. Uh, ano siya, eh, anak siya ng pastor. May church sila tapos ah, uh, uh, yung pastor doon sa church tatay nitong Pamangkin. So kapatid ng ng Pinay. Ayan, so may isang foreigner na ano, taga US dinala ay bumisita siya doon sa mga vlogger na mag-asawa tapos andon si pamangkin so nakilala sila nagkakilala sila tapos yung parang tukso-tukso ayon uh, at that time nung tinutukso-tukso pa lang sila si pamangkin pala may chatmate Ayan. so para hindi siguro magulo yung kwento uh, let's say pangalanan natin So, kasi nagsumulat to siya sa ano, nagkunyari din siya na ano, uh, isa siyang letter sender doon sa tita niya. Kasi yung tita niya nagbabasa ng ano eh, yung mga letter, tapos nagpapayo, ganon. So, yung pangalan niya doon sa sulat, si Lisa. Ayan. So, um, palang pa lang nakasubaybay na ako. Wala pa siyang boyfriend. Nakasubaybay na ako. So, ganito yung nangyari. So, ito si Lisa pamangkin siya ng vlogger ha, si Lisa, na meet si, ano, si D. Na meet si D. Ah... Uh, si D dumalaw doon sa mga vlogger, uh, sa tita ni Lisa. Dumalaw siya. At, tumulong siya sa mag-help doon sa neighborhood, you know, mag, kung ano, ano, dati kasi nag-build sila ng house para sa mahihirap. Iwan ko kung hanggang ngayon, ganun pa rin yung ginagawa, kasi, sobrang dami na nilang vlog so hindi ko na susubaybayan lahat uh, but at that time ganun yung ano nila basta tumulong sa community tapos ganun din itong si ano nag appear din siya sa mga vlog ito si Lisa nag affair din kasi tumutulong siya kasama-sama siya don sa tita mag ano kasama din siya so anyway ah uh, nagkita ito si ano si si D at saka si Lisa dahil doon sa tita na na may asawa nga pa. So, ayan. So, at that time, ito si Lisa, may chat meet pala na mahigit na two years dito sa US. Pero for some reason, ito si foreigner na chat meet niya, hindi makakadalaw kay Lisa. So, ito syempre si tita niya, parang, ano nga, what's the point, ba diba? na ano, so, na makikipag-chat ka pa dyan, hindi ka naman, hindi naman kayo magkikita, ba diba? So, ito na yung ano parang pinupus din siya na maging sila ni D. But ito napanood ko yung interview ni D, sabi niya hindi niya hindi niya daw pinush, kumbaga hinayaan niya lang nakikipagkaibigan lang naman din siya. <coughs> Sorry. <coughs> Kakomartist inuubo eh. So yung ginawa Uh, so, yung parang, ano, nag sila, parang getting to know each other lang, ganun. Kasi, hindi, si D, hindi rin nag expect kasi ngayon niya, may boyfriend, si Lisa, na chatmate. So, hindi niya pinilit. So, but before that, before, ano, nung andun siya sa Pinas, nag sila, tapos, no, bumalik siya sa US, tapos, sabi niya, pagkatapos nang gagawin niya sa US, bumalik ulit siya doon, tapos nalaman niya, break na si, ano, si Lisa at sa kasi, ano, yung foreigner na two years. So, yung ginawa niya, naging sila. Niligawan niya. So, ayun na, naging sila na, di ba? Sila na. Sabi niya, okay naman yung relasyon nila. Uh, pero yung plan kasi talaga ni D, uh, doon siya magre-retire sa Pinas. Yun yung una. Unang-unang niyang plano, doon siya magre-retire sa Pinas kasi palapit na siya sa retirement age eh. So, yung ginawa niya, uh, niligawan niya si Dee, tapos, uh, yun, naging sila, um, bumalik ulit siya, nag-work. So, mga 8 months yun, nag-work. Tapos, pagbalik niya doon, kinasal na sila. So, okay na. O, oh, very smooth yung relasyon nila eh. Inaabangan ko yung kasi vlogger sila eh. Vlogger din sila. So, haba, nung, after nilang kinasal, ano nga, dahil magre-retire na si Dee, nagpabahay si ano, habang nasa work yung lalaki abroad, uh, nagpapadala siya ng money doon sa Pinas, nagpabahay sila. Pagandang ma bahay na e eh binta nila 3 nil 3.5 ata. Kasi yung isa ding tita vlogger, uh, na mention niya kasi siya yung nag ano, nag-ikot siya doon ibinibinta niya. Mga vlogger to ng family to ng mga vlogger, kaya sinusubay, I like them all except yun niya, yung nangyari ah uh, for some reason din yung sa unang parang yung vibes ko sa babae parang hindi ko siya ano pero syempre mahirap mag judge kasi nga lahat tayo Pilipina yun yung ano nangangarap na magkaapa mga ganon parang malay mo hindi mo pwedeng i-judge yung tao o ba diba? so ayun na nga so kinasal na sila di ba abroad si ano uli si lalaki Nagtratrabaho, papadala doon. Nagpatayo siya ng bahay. Pero sabi niya sa in interview, at first talaga sabi niya, wala, walang ano yun eh, walang plano na ano, kasi retirement home nila yun eh, niya yun eh, Kasi uuwi siya doon, parang ilang years na lang uuwi na siya, tas doon na siya titira. Uh, but ito naman, si ano, tapos wala na silang balita doon sa ex-boyfriend, wala na. Parang hindi na niya alam, or di niya lang alam, kasi long distance din sila, so malay, malay ba niya, ba diba? So anyway, ayun nga all of a sudden parang sabi daw ni babae gusto kong ano, makita yung family mo sa US Ah, uh, gusto kong mamit yung family mo makita yung Amerika kumbaga, kung lahat naman tayo nangangarap makita ang Amerika o ba diba? pag andong pa lang tayo sa Pinas so sabi ni Di ah uh, sige ah uh, ilang Basta, hindi tayo magtatagal doon. Babalik din tayo sa Pinas. Kasi yun nga yung may bahay na sila doon. So, doon na siya magre-retire, ba diba? So, ayun. Napag-usapan nila. Prenasus niya yung ano. Nag-spend siya ng 5,000. Kasi nag-ano sila, nag-agency. So, at least daw 5,000 yung ginastos niya. Sabi niya doon sa interview na. Uh, para sa pag-process ng documents, hindi pa kasama yung ticket. So, so ayun na. So, dahil... Uh, dahil nga gusto ni P, ni Lisa tumira sa US. Sabi niya sige ilang years. Tapos alam niyo ba yung trabaho ni day ah, saan? Nasa Antarctica. Iginab-ginave up niya kasi nga si Lisa gustong magtrabaho ay lumipat ng US, 'di ba? So para magkasama sila iginave up ng lalaki yung ano trabaho niya sa Antarctica. Pumunta ah, nag-resign siya tapos lumipat na lang siya ng work, ah, naghanap siya sa Texas. So habang wala pa silang ano kasi wala wala siyang bahay eh yung lalaki. Walang bahay. So habang wala pa siyang bahay at naghanap ng trabaho, yung ginawa niya nakitira sila doon sa kapatid na may malaking farm. Siyempre, hindi hindi rin ni diinisip na magiging issue yon kasi laking probinsya to eh si Lisa laking taga probinsya siya eh. So, hindi niya inisip din na magiging issue yon So, parang, kumbaga sa kanya, eh, ano, at least nasa Amerika ka na, di ba Ito mga harap, eh, pansamantala, dito muna tayo sa kapatid ko. Parang ganon. So, hanggang sa, nakahanap na siya ng trabaho, tapos, sa ah, nag, ano na sila, lumipat na sila ng bahay, nag-apartment sila. So, ayun, ah, uh, yung around 2021, October yun, nakapunta si Lisa dito by July, sabi daw ni Lisa, ano, kasi natural sa couple eh, yung ano, yung parang mag-aaway-aaway. Yung, yung sabi niya, kahit totoo naman yan eh, lahat mag-aaway-aaway. ba diba yung parang, ano yan sa couple, disagreement, uh, argument, ang uh, Pero, kung talagang mahal niya yung isa't isa, napapag-usapan niya eh, ba diba? Unless, yun nga, may plano ka. So, 8 months, uh, October siya dumating dito, 2021. Pagka July, sabi daw ng ano, babae, sige, tapos na tayo. Tapos na tayo, malana na. I, ano na parang iinda nila. So, pumunta na, may tita pala dito si Lisa. Nga sa Idaho. So, pumunta siya sa Idaho. Ayan. So, prinasis yung divorce. Divorce siya by November. Sila by November. Pagka-December, ikinasal. Alam nyo kung saan kinasal sa ex-boyfriend. Yung guy na hindi makakapunta sa Pinas for some reason, maybe walang pera or ano, or kahit ano, bahala na siya sa anong reason niya, yun yung pinakasalan niya after, just a month after the divorce, doon kay Day. So, di ba, parang ginamit lang si Day para magkita ulit sila dito. Ang galing! No? Parang, ako personally, parang nah heart ako para dun sa lalaki. Kasi kawawa. I mean, eh, inano niya pa, yung parang, iginag, alam mo yung sakripis yung ginawa ng lalaki, sinakripis yun yung trabaho niya, para magkasama sila dito sa US, tapos, biglang, ano, i-divorce lang pala siya, as in, hindi man lang pinaabot ng isang taon yung pagsasama nila, ayan, so yun, ah, uh, hindi ako ano, hindi hindi ko sinasabi na i-judge ko at pero mo anak ng pastor 'yan niyon. Kasi wala talaga 'yan sa ano eh kung sino yung nagpalaki sa 'yo. Nasa personality, nasa personality ng ano babae, yung ganoon. Tapos alam nyo pa, ito sumusulat to sa ano eh sa doon sa tita, yung tita na nang bigay-bigay ng advice. Yung sabi niya pa, hindi man exact word yung sabihin ko pero yung sabi niya uh, always choose your happiness even uh, parang kahit may mga tao kang masasaktan ganun parang it doesn't matter masaktan mo sila basta always choose your happiness parang or always choose the uh, some, the someone you love talaga pero may mga pa, advice advice pa siyang nalalaman ano? or maybe ano you know, ano nagganyan siya kasi alam mo maraming ano masyado siyang ano dati iniisip ko grabe siya sabi ko she's so smart ano full of wisdom yung mga sinasabi niya mga ganon I think kung may mga sinusubaybay bayang kayong vlogger mga, may hint kayo kung sino to ayo hindi ko rin naman inaano yung ano kasi kahit yung lalaki si D hindi niya hindi siya nagsalita ng masakit against her. Hindi siya nagsalita talaga ng anong masakit. Kasi, prinoprotektahan niya pa rin yung reputasyon ng babae sa Pinas. Yung sabi lang ng nag-interview, kasi after yung, ne, ano, may nag an, ano, nag-interview sa kanya, kaya nap, doon ko napanood. Although matagal ko na silang sinusubaybayan, tapos biglang nawala. So, hinanap ko. Tapos yung doon nag-interview sa kanya, yung sabi, kung ako sa'yo, A uh, ilalayo ko yung sarili ko doon sa pamilya ng babae. Kasi kung anong mangyari dito sa babae dito sa US, hahanapit, parang ikaw yung uh, ano, tatakbuhan nila eh. So, what's the point, di ba diba? Dinala mo dito, tapos niluko ka. Tapos pag nagka-problema sa'yo, patatakbo, ba diba? Ang unfair ng buhay. Kaya kung ako rin, kung sa ilalayo ang ko rin yung family. Pero, yun nga, hindi siya, ano, mas lalo kang maawa doon sa lalaki kasi hindi siya nagbitaw ng kahit na anong masakit na salita. Tapos ang kapal pa ng ano, ang kapal pa ng mukha ng babae. Alam mo yung sabi ng babae yung doon sa sulat niya. Na ngayon, ano, kasal na ako o, dito sa sa love niyang lalaki. Kasal na daw siya. Tapos yung inaano niya lang, hinihiling. Imabinta yung bahay nila daw together. Tapos, ibigay sa kanya yung kalahati. <laughs> Ganong kakapal ang mukha niya. Pagkatapos, ano, siyang gastusan, dalhin siya dito. Tapos ngayon, yung pinatayong bahay ng lalaki, hinihiling pa niya yung, ano, kalahati. I understand kasi kasal kayo eh. Kumbaga, ganon talaga. Hati kayo. Pero, come on, niloko mo na nga yung tao eh. Tapos, alam naman natin, alam, alam niya sa sarili din niya na wala siyang trabaho. So, sa, hindi hindi sa kanya galing yung pera. Although oh, okay kasi siya yung nagmonitor, hindi naman siya yung nag-construction eh. Siya yung nagmonitor ng papatayo pero hindi siya yung nagconstruction. Tapos kumbaga ibigay e, mo na lang kasi kung kung hindi pera yung habol mo doon sa tao. Okay, ginamit mo na nga eh nakapunta ka ng US. Well, ano, hindi mo na hindi na kailangan ng boyfriend mo pumunta ng Pilipinas, mag-apply ng K1 visa or ano? dito ka na agad, nagsama na agad kayo kung hindi pera yung habol mo. Kumbaga, e, eh, ano mo na lang yun, bonus mo na lang sa asawa mo, sa unang asawa mo, ibigay eh, mo yung bahay kasi pinaghirapan niya yun. Pinaghirapan niya yun, kahit saan ang gulo mo tingnan, pinaghirapan pa rin ng, ano, ng lalaki yun, pera ng lalaki yun. So, yan. Kumbaga, enough na yun yung nagamit mo siya, nakapunta siya ng ano, US. Ayan, yung ano, ah, uh, masaklap lang na katotohanan talaga. Yung uh, nakakasira ng mga reputasyon nating mga kababaihan, yung mga ganyang ano, klase ng babae. Imagine, anak ka ng pastor, Diyos ko. Pero wala din naman yan sa ano, no, ba diba? Wala sa ano position. Pero yun nga lang, kasi maraming nag-admire sa'yo. Kasi, kumbaga, you have the reputation na dapat mong pangalagaan. Tapos, isa ka palang katikati. Isa ka palang, manip, ano, parang uh, manluloko hindi lang parang talagang maluloko. Uh, inano mo yung, uh, sinamantala mo yung uh, kahinaan din ng lalaki. Kasi syempre yung lalaki na bulag din sa, to the fact na, yun nga, may pangalan sa community yung babae. Isa din yun. Tapos, kumbaga, um, uh, sino yung ano, isa kang Christian, sino yung mag expect na ganon yung ugali mo, ganon mo itratrato yung asawa mo. Lalo na ikinasal kayo dun sa simbahan ng tatay mo, di ba? Di ba parang ano? Tapos ito pa. Ah. So yung tita sa Idaho na vlog Para daw sa mga ano, para sa mga nagtatanong, asaan ah, na yung pamangking ko? Huwag kayong mag-alala kasi sinundo ng asawa asawanya asawa niya dito. Okay naman sila ngayon. Pero nagsisinungaling din yung tita niya. Isa rin yung tita niya nagtatakip. Yung pangalan ng vlog niya is Ima. Si Ima. Nasa Idaho. Vlogger siya. Yung ano, sabi niya, ano, uh, sinundo ng asawa niya. Pero hindi totoong asawa niya yung sumundo. Kasi, November daw sinundo eh. eh November sila nag-divorce. Na-finalize yung divorce pagka-December. Kinasal na sa ibang lalaki. Isang buwan lang, hindi siya ano. Kasi syempre, parang ano, ah, uh, Uh, hindi naman lagi nag-work yung ano babae dito na parang ano maka- afford na siya sa sarili niya so nag-jump plan siya from one lalaki to the next ganon uh, nakakahiya lang nakakasira ng ano mga reputasyon sa babae yung may advice ko lang sa mga ano yung mga naghahanap ng foreigner or kung may mga karelasyon kayo foreigner uh, please lang maging honest tayo Uh, wag nyo sanang samantalahin yung kahinaan ng lalaki kasi nakakatakot din makarma alam nyo yun kasi ano hindi ano eh nakakasira pati sa reputasyon ng mga Pilipina <laughs> na yung ano ngayon nagkakagulo na naman yung ano mga foreigners sasabihin. kasi ano eh uh, ganyan talaga yung mga Pinay eh Uh, just for your information, hindi ano, not all the Filipinas are like her. Ayun, yun yung masasabi ko. Kasi marami pa rin kaming natitirang matitino. Uh, mag mag uh, nine years na kami ng asawa ko at you uh, <laughs> know, we're doing good. Hindi ano, walang loko nagaganap. So marami, marami pa rin yung katulad ko na ano, uh, seryoso sa paghahanap ng karelasyon. Sana lang talaga maging aral to sa ano, mga kababaihan na may makuha sana kayong leksyon na sana wag ano basta-basta man luloko ng tao kasi nakakatakot Diyos me. So ayun, ah uh, dati kasi sa lang vlogger, 'di ba? Idinilit na wala na kayong makikitang vlog nila, naka-delete na yung account. Tapos yung lalaki, doon pa rin siya magre-retire sa Pinas. Uh, that's good uh, good thing kasi parang hindi naman uh, at least hindi niya kasama na yung si Lisa. Si D magre-retire sa Pinas. At uh, sana din makahanap siya ng forever niya, di ba? Abangan uh, nyo na. PM nyo na lang ako kung sino si D. Kasi para ma-hunt dyan sa Pinas, charot. <laughs> dyan siya mag-ano, naghanap siya ng titirahan sa Pinas. Uh, I think a year from now, kasi bago yung vlog ko na napanood, a year from now, ah, uh, andyan na siya sa Pilipinas, at may mga kaibigan siya, at sana lang ilayo niya yung sarili niya doon sa family ng babae. Kasi, um, na, ano eh, siyempre, hindi natin masisisi, family nila yun eh. Nagkakampihan, na, Kumbaga, ano, natural, family nila yan. Pero, good thing siguro kung ilalayo niya yung sarili niya doon sa ano sa family na yun kasi kung whatever ano kung yung mangyari dito sa anak nila syempre baka mamaya siya pa yung ano sasabihin solve mo yung problema niya kasi di ka makakapunta sa US ikaw nagdala sa kanya di ba kumbaga labas na siya diyan kasi ah uh, total, total matanda naman yung babae na yan uh, magaling nga eh. Magaling man luko. So, kung anong problema dumating sa kanya dito, eh, malulusutan niya yan. For sure. So, yun lang. Uh, awareness lang to. Na sana, guys, uh, kung may mga karelasyon kayo, huwag niyong lulukuhin. Kasi, matakot kayo sa karma. Ayan. Hindi ko na rin siguro, uh, hindi, hindi ko napapanggitin yung totoo nilang pangalan. Pero, kung gaya ko, nakasubaybay sa family na yun. uh, for sure may hint kayo. Kasi sa lahat ng ano, uh, yung parang isang pamangkin lang yung ano, yun yung dito sa US. Kasi more on sa mga foreigner talaga na naghanap ng Pinay doon, eh, nagsisital sila doon. I, I think kagandahan din eh. Ngayon, sinira na naman yung reputation na ano, yung sinasabi ng mga foreigner na vlogger ng Pilipinas na ano, wag na wag nyong dadalhin yung ano, Pilipinan nyo sa Amerika kasi pagdating doon, iiwanan kayo. Pinatunayan naman nito ni Lisa. di ba? Diba? O, ngayon, nga nga. Sira na tayong lahat. Damay-damay <laughs> na to. <laughs> so, anyway, thank you so much guys for watching. Ayan. See you on the next one. PM na lang kung sino yon. Tanongin nyo ko, charot.